Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Okay, nandito po tayo sa clinic at ituloy po natin yung ating live consultation with our patient na nasa harap ko. Ilang taon na po siya? 7 years old. Okay. So ano pong problema ng pasyente natin? Lagnat daw. Lagnat, Ubo at sipon. ubo at sipon na naman. Pagkatapos ng New Year, ayan. Okay, kahit hindi po natin tinanong yung nanay, alam na po natin kung ano yung dahilan. Ang daling gamutin yung ubo, yung sipon. Pero yung dahilan, kailangan malaman natin at malaman rin ng nanay para dapat hindi na ulitin, iwasan yung dahilan para hindi na maulit yung sakit niya. Otherwise, New Year pa lang, gagastos ka naman. Ako po hindi masaya kahit kumita tayo sa mga pasyente natin. Okay? Kaya lang, sisikapin po natin na i-advise po natin yung nanay ng maayos, ng kumpleto para alam ng nanay kung anong dapat iwasan para hindi na mauulit. Narinig po ninyo yung ubo ng pasyente natin? Parang hindi pa tapos yung New Year eh. Ha? Dito sa Davao City, bawal po ang firecrackers. Ang pumapalit ngayon sa firecrackers ay yung mga putok ng ubo ng mga pasyente. At anong mga dahilan? Walang iba. Number 1 dahilan, bagsak ang immune system or body resistance. Kaya po, nung pinasukan siya ng mikrobyo, sama-sama sa hangin, makarating yung hangin siyempre sa baga, sama-sama yung mikrobyo, ayan, dumikit yung mikrobyo sa kaniyang baga at dyan na nag-umpisa ang pagsisira ng baga dahil hindi kaya ng pasyente ng immune system sa baga niya na pumatay yung mikrobyo na nakarating sa baga. Bakit? Kasi nga, bagsak nga ang kanyang immune system. No? Pero, pag malakas ang immune system ng isang bata or matanda, kahit 1 milyones na mikrobyo ang makarating sa baga, hindi po magkaroon ng pulmonya ang isang tao. Kaya po, hindi totoo yung mga, in my opinion hindi po totoo yung mga bakuna. Yung pneumo blah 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 blah, yung flu blah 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 blah. Ang the best prevention po ay palakasin po natin ang ating body resistance or immune system na nawala sa kanya. At alam ko po ano yun. Ang dahilan talaga ay late matulog. Yun ang number 1 dahilan kung bakit bumagsak ang immune system or body resistance. Okay? Number 2, syempre, kung pwede lang, magmamask po tayo. Kahapon po, may nag-text sa akin, bakit nagmamask kayo doon? Syempre, ito nga ang pinaka-effective na preventive measure kontra sa kahit ano. COVID, flu, yung influenza, or pneumonia. Kaya magmamask tayo. Lalo na po itong mga pasyente natin, pagpasok sa clinic, syempre, kandidato na sila magkapulmonya pag uwi. Bakit? Kasi hindi nakamask. Syempre, alam naman natin ang clinic po isa sa mga pinakamarumi na lugar, pinakamaraming mikrobyo na lugar. Although, second lang tayo sa hospital. Next to the hospital, tayo ang pinakamaraming mikrobyo sa loob, ang clinic. Kaya po, magmamask kayo. Kahit wala kayong sa clinic, kahit nasa public utility vehicle, taxi man or jeep man, kailangan magmask tayo. Huwag natin hintayin mag-COVID o mag-influenza na naman, diyan lang tayo mag-suit ng mask. Malaking tulong po ito. Kaya po ang dami tayong pasyente na kahit nagpapabakuna, kahit natanggap na nila yung bakuna sa pneumo, sa flu, sa COVID,
nakaka-COVID rin sila, nakaka-flu rin sila, nakaka-pneumonia rin sila. Sa awa ng Diyos, dahil po sa lakas ng immune system, yung natural immunity na binigay ng Panginoon sa atin, at dahil po sa maaga po tayong matulog, at dahil po sa sinuot po natin yung face mask, at saka face shield nun, hindi po tayo nagka-COVID. Kahit wala tayong bakuna kontra sa COVID. Kasi po, hindi po ako naniwala sa COVID na bakuna. Alam naman po ninyo yan. Ang daming namamatay sa COVID na bakuna. Okay? Ang dami rin namamatay or natamaan sa COVID kahit nabakunaan sila. Okay? So, ito pa rin ang best prevention. So, ito po yung sagot sa yung nagtanong sa akin kahapon, Dok, bakit nag-face mask ka? Syempre, isa rin ang dahilan. Sa sobrang gwapo natin, syempre mag-face mask tayo. Baka mamaya kinakausap ko yung pasyente, tingin ng tingin sa akin, hindi na nakikinig ng maayos. Baka ma-in love sa atin. So anyway, anong oras natutulog yung pasyente natin? 8 or 9 daw. 8 or 9. Pero yung New Year, yung New Year's Eve, anong oras natulog? 8 or 9 pa rin. 11 or 12 na lang. Mga 3. 3 a.m.? Oh my God! Sus, yun ang number 1 dahilan. Wala pa siyang ubo at that time or may ubo na siya? Meron na daw. Meron ng ubo and yet pinayagan ninyo na matulugan yan ka-late, no? So anyway, may lagnat po siya, no? Okay, so giniginaw po siya, nanginginig po siya. So pag ganyan po, kahit hindi po ko pa narinig yung baga niya, maaring may pulmonya po siya. Okay? So anyway, pag may pulmonya, ang ibibigay po natin, yung unang line of antibiotic natin ay walang iba kundi cefalexin na suspension. Siyempre, sa ubo, kahit walang hika, magbigay tayo ng salbutamol syrup. At pag meron po siyang sipon at makati ng lalamunan, magbigay po tayo ng kahit Nasatap ba or Nasatera CPM ba or Simdex. Maraming salamat po.